Nahuli niyo na naman ako kumakain. Siguro iniisip ng iba, wala na ba ibang gagawin tong tao to kundi kumain ng kumain bawat vlog. Anyway, lunchtime po kasi and wala akong maisip na kainan. Kanina pa nandito ako sa, kung nakikita nyo tong view ko dito sa parking slot nito, nasa taas po ako ng building ng mall na to. Somehow, maganda panahon, tahimik dito sa area. So, I get the chance to record something para sa inyo. And for now, wait lang. Nagugutom na ako eh. Okay, it's like this. May kausap kasi kami na baker and nagtatanong siya about, Kuya Art, paano ba mag-cost nito kung ganito kalaki yung cake na gagawin ko? So what if yung isang tier is ganito ang size, yung next tier is ito yung size, third tier is ito yung size, fourth tier ganito yung size. Now, before anything else, clarify ko lang, what we're going to talk about right now is ano yung difference ng commercial cakes versus wait lang, may announcement yung mall. Mukhang may naka-misplace ng kotse. Ano ba yung difference ng commercial cake versus the customized cakes? So, yung mga nakakakilala sa akin, what I really do is customized cakes noon pa man since 2016. So, meron tayong varieties ng cakes na ginagawa. I have the buttercream, I have the pastilles fondant, the regular fondant. Those are the things na ginagawa natin sa pagko-customize ng cake. When we say customized cakes, it refers to kung ano yung gusto ni client, kung anong design ang gusto ni client, kung anong mga messages ang gusto ni client, anong kulay, anong design, anong size, anong flavor or anong variety. Lahat yun masusunod si client. Whereas itong mga commercial cakes na nabibili natin dito sa mga famous bake shops na nasa paligid natin, those are cakes na ready-made na siya, gawa na siya, hindi na siya pwedeng baguhin ng client except for yung message na lang. Lalo pagka Sunday, maraming may birthday, ang nire-request nila doon sa bake shop is, eto yung message ko to be placed on that cake. And then at the same time, si client na rin mismo yung pipili doon sa rack ng bake shop na binibila nila. So it depends if it is a rectangular cake, a round cake, yung half roll na cake, those are commercialized cake. Kuya Art, paano ko ba i-costing to if ang client, ang gusto niya is 4 na tier or 3 tiers or 2 tiers or 1 tier lang na cake? Paano ko i-cost yung customized cake na gusto niya? Hindi ka basta-basta magbibigay ng presyo na alam mong ikalulugi mo. Like for example, if baker ka or if bagong baker ka and then ang unang mong basis is yung mga cost or price ng mga nasa commercial bake shops, you cannot compare that. If you're going to make a customized cake, you cannot compare your cost or your price to those commercial cakes. Kasi in the first place, ang commercial cakes po, yung malalaking bakeries na yan or bake shops na yan, they produce those cakes in bulk and they have all the machineries na gumagawa ng cake nila. Like for example, in one batch of baking, they can make like 16 cakes na sabihin na natin 6 inches ang size niya. 16 sabay-sabay yon, 16 cakes mabibake yon, 16 cakes sabay-sabay lalabas yun sa oven, 16 cakes sabay-sabay yun i-design. It's either ng machine pa rin nila or ng mga bakers nila. So that's how a commercial bake shop do their cakes. Now, in terms of costing or pricing, of course, pagka maraming pinuproduce ang isang bake shop, like bulk ang nagagawa nila, dumarating sa point na yung mga ingredient cost nila mas lumiliit kasi kaya nila i-produce yung mga cakes nila or products nila ng
maramihan ng sabay-sabay. In a way, hindi nila nauubos yung oras nila in, like for example, if ang baking time natin sa isang chocolate cake is 45 minutes, they're not wasting time baking like isa or dalawang cake lang in an oven for 45 minutes followed by another every after 45 minutes. That's the reason why mas mura yung product nila. For example, pumunta ka sa ganitong famous bake shop, ang nabili mong cake na rectangular is around 600. Pero nung nagpagawa ka sa baker ng customized cake, bigla kang sinisingil lang, kunyari, 2,200. Minsan, umaabot pa ng 2,500. Hindi mo siya pwede i-compare doon sa commercialized cake kasi yung customized cake, isang baker, gagawin niya yan from the baking time down to pagpapalamig ng cake, down to pagpapalaman ng cake, down to designing. Honestly, inaabot po kami na minsan isa or dalawang araw to produce one cake. Isa o dalawang araw po yan. Depende pa po yun sa design na in-order ng client. So that's the reason why lagi mas mataas yung bentahan ng mga customized cakes ng mga bakers. Kasi nag-uubos kami ng oras sa isang cake lang. Nag-uubos kami ng panahon para bilhin lahat ng ingredients, lahat ng ipang de-design sa cake, especially pagka hindi naman nai-stock sa bahay yung or sa shop yung mga ingredients na yun. The only thing na nai-stock namin sa bahay is the flour, the sugar, the cocoa powder, baking soda, baking powder, salt. Most of the time yun yung mga na nai-stock namin sa bahay. But with the other ingredients, especially or specifically yung mga pang-design na yan, binibili namin yan every order. Hindi kami nag-i-stock yan sa bahay or sa shop. Unless medyo malakas yung shop namin or yung bentahan namin ng cakes, kaya namin mag-stock ng mga pang-design na yan. If yun, alam namin yun yung mga mas madalas i-order sa amin ng mga clients. But if not, like for example, siguro ang naiisip natin is mga cakes na, lalo sa mga birthday cakes, mga bata, mga superheroes. If let's say for example, in 1 month, ang umu-order sa akin ng mga Superman or Iron Man na cake is, sabihin na natin twice a week may umu-order ng ganun. Yung part na yun, mag-i-stock ako ng mga toppers or pang-design do sa cake na Iron Man or Superman, of course. Kasi alam kong every 2 weeks or in a month, 8 beses ako magpo-produce ng Iron Man or Superman na cake. But what if in 1 month, sabihin natin nakaproduce ako ng 8 cake, pero isa lang doon ng Superman, of course hindi ako mag-i-stock ng Superman na topper or na pang-design. Kasi wala namang mangyayari pag in-stock ko yun. And worst is, pag nag-stock ka ng mga toppers na yun, which are sugar-based by the way, eventually masisira yung topper na yun. Hindi siya pwedeng i-stock sa bahay na matagal. So better na you buy it from a bake shop, right, when you need it na, tsaka nyo lang ilalagay or i-design sa cake ninyo. Now, another one, bakit mahal ang mga customized cakes? Most of the bakers, talagang inaaral namin yung gumawa ng design or topper from scratch. Especially when we talk about the fondant. Like on my end, I'm using the pastilles fondant. Inaaral namin yung kung paano i-molde yung topper na yun, yung pan-design na yun. Hindi basta-basta na magpiprint lang kami ng edible paper papatong doon sa fondant, sa pastilles fondant, then that's it, done na. Well, it depends if gusto rin ng client ng edible paper. Pwede naman po yun. Of course, less hassle yun sa part ng baker. But what if, ang sabi ni client, gusto ko na Iron Man na 4 inches tall na pastilles fondant. Doon pa lang patay ka na kasi usually it will take you 1 day or 2 days, depende kung gaano kakabilis gumawa ng isang figure na Iron Man para do sa client na yun. So that's how it works. Hindi po siya basta-basta na pag umorder si client today, kunyari, as of this moment, sabihin natin 9 AM ngayon, umorder si client, gusto niya at 3 PM mamaya, dapat gawa na yung customized cake niya. Sorry to tell you, pero automatically decline namin yun. I-decline namin yun. So what we do, let's say for example, may ganun scenario, naghahanap kami ng kapwa baker na baka may available siyang cake na madali niyang gagawin para doon sa client, i-refer na lang namin siya doon. But if kami ang gustong gumawa o pagawin ng client nung ganun, mula alas 9 hanggang alas 3 ng hapon, pasensya na po, hindi namin gagawin yun kasi hindi namin isa-sacrifice yung quality nung cake nila versus yung bilis ng production namin. Sabihin na natin kumita nga kami, pero
sira naman yung quality. So, what's the sense, di po ba? So, yun yung isa sa mga factors na nagiging confusing sa ibang clients, lalo na pagka hindi sila sanay umorder ng customized cakes. We as bakers, ini-inform namin sila na dapat po ganito po, pag-order po kayo ng customized cakes, a week before nyo kailangan. Kasi nagpe-prepare pa po kami talaga niyan. Bawat baker nagpe-prepare po kami niyan. Anong design yan, anong palaman yan, anong flavor ng cake na yan, ano yung ibang ingredients na hindi namin ini-stock, ano yung toppers na kailangan namin bilhin sa mga bake shops. 1 week would be fine enough for us to produce one customized cake. So yun po yung madalas naming tinuturo sa client na hindi nakakaintindi ng customized cakes. Hindi lahat ng bakers, to tell you honestly, nag-i-stock ng cake sa chiller. Kami, never ako nag-stock ng cake. Like kunyari, meron akong 6, 8, 10 cake na nakastock dyan sa chiller for more than 1 week, more than 2 weeks, no. Hanggat maaari, pag umorder si client, I'll bake the cake as much as possible, like 3 days before ko i-deliver sa kanila. Hindi po yan nakastock sa chiller kasi nasa-sacrifice yung quality nung cake ninyo pag ini-stock po yan. Ang worst na mangyayari dyan is habang tumatagal yan, kahit sabihin nyo nasa chiller yan, there will come a time aamagin yung cake. So we do not do yung pag-i-stock ng cake sa chiller or sa ref. I am definite fresh yung cake na pinoproduce ko sa clients ko. Maliit man yan o malaki, fresh po lagi yan. All the designs, fresh po lagi yan. All the ingredients, fresh po lagi yan. And lahat ng mga kailangan ni client or ni request ni client, susundin namin yan as much as possible. Kasi that's how customized cakes work. Bakit yung customized cake ng ganitong baker mura? Bakit yung customized cake mo mas mahal? Kami, we always make it a point na we go with quality ng cake. Never kami magka-sacrifice ng quality ng cake just for us na makabenta ng isang customized cake. Never po. To be honest with you, kami mga baker, hindi ganun kalaki kinikita namin sa isang customized cake. Kala nyo malaki kinikita namin, hindi po. Lalo sa panahon ngayon, alam nyo naman ang presyo ng asukal. Ayoko nang pahabain yung tungkol sa presyo ng asukal, pero for the past, sabihin na nating 6 months, ask any baker saan sila umaaray. Number 1, presyo ng asukal. Number 2, presyo ng gas or tangke ng kalan if they're using a gas oven. Number 3, what if si baker nagko-commute every now and then na pupunta sa bake shop? What if malayo yung pupuntahan? Those are factors na kailangan mong i-consider bakit ka nag-arrive sa mahal na cake. Again, if naiisip nyo malaki kinikita namin mga bakers, hindi po. Enough lang po yung kinikita namin. Enough lang para masatisfy yung gastos at pagod namin. Pero the most important thing for us bakers na nagko-customize cake is if malalaman namin na happy yung client, nasarapan yung client, nagandahan yung client, yun na yung pinakamasayang part ng pagpapakapagod namin sa paggawa ng isang customized cake. Hindi siya ganun kadali, pero in time na makita mo na happy yung client, happy na rin kami dun sa part na yun. Malaking bonus na sa amin yun na makita mong happy yung client mo. And lalo kung malalaman mo na kunyari birthday ng anak niya, the next year o-order uli sila sa inyo, the following year hanggang sa maging suki nyo na sila, yan yung mga bonuses na nakukuha namin as bakers dito sa industry na to. Gusto ko ganito kalaking cake pero eto lang ang budget ko. Minsan, pinapatulan namin yun just to satisfy yung gusto ni client. Pero, of course, you have to tell them. We have to tell them na kaso po, ganito lang mapoproduce ko kasi ganyan lang po budget mo. Better na malaman niya na ganito lang ang mapoproduce mo based sa budget niya. Kesa naman, tinanggap mo, alam mong lugi ka, then yung pagdating ng cake niya, tsaka niya lang malalaman na tinipid mo pala or binawasan mo yung size or something or binago mo yung design. That's wrong. Hindi dapat ganun. As much as possible, hinainan ka ng client na ito lang ang budget ko. Right then and there, ibigay mo na rin yung ito lang din po ang kaya ko ibigay sa inyo. At least clear on both sides na ito pera mo or ito yung pambayad mo, ito yung product na makukuha mo. Para iwas tayo sa gulo hanggat maaari. Now,
There are clients naman na masyadong generous. They don't really care magkano yung cake as long as masunod lang yung gusto nila sa design, sa laki and everything. Those are good clients. I mean, to be honest with you, syempre, alam naman sabihin kung bad client yun, generous na nga doon sa pagbayad sa'yo. Sabi ko pa bad client yun. May tampo pa ba ako doon? I mean, choosy pa ba ako doon sa mga ganong client? Of course not. Pero yun lang, ang sinasabi ko lang is kung ano yung kaya ng client, dapat tatapatan namin yun in terms of quality of the product. Dapat ganun po yung mentality natin. Hindi po yung mura lang yung bayad mo, hindi mura lang yung bibigay ko sa'yo. I mean, sana walang ganun na mga scenario. Pero totoo lang, mayroong ganun scenario. There are bakers, sad to say, pumapatol sa kalokohan ng client na parang ito lang pala gusto mo, ito lang bibigay ko sa'yo. Very wrong. I mean, iwasan po natin yun. Hanggat mari, maganda po yung negosyo natin. Hanggat mari, malinis yung konsensya natin na patas tayong lumaban sa client natin. Ako, personally speaking, nagde-decline ako lang ng client if medyo unreasonable yung gusto. There are clients na gusto mong pagbigyan kasi gusto mo, how do I say it? There are clients na, Kuya Art, gusto ko talaga yung cake mo kaso ito lang budget ko. Yung mga ganong scenario, pagbibigyan ko yung kasi what I'm up to at that moment is gusto ko ma-happy yung client ko. I mean, the fact na kulang pala yung budget niya, anong gagawin natin? Di ako na mag-a-adjust para sa client, especially if alam mo yung status ng client na hindi naman talaga well off. Kasi, to be honest with you, a typical customized cake na 6 inches round cake, it costs 1,800. Hindi lahat ng client kaya yung ganong presyo. I mean, if they can go to a famous bake shop and they can buy a 6x4 cake for only 500 or 600, of course, doon pupunta yan. Pero, isipin natin yung part na sana ganito yung design ng cake ko. Sana customize yung cake ko. Now, kailan ko i-decline yung client? Well, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kung ang client mo sobrang barat, sorry ka. I mean, hindi ako mag-a-aksaya ng oras sa'yo if sobrang barat ka rin. I mean, ano lang tayo, prangka lang po tayo. Ayoko nung mag-sugarcoat ng mga scenario na I'm not saying masama yung client. Pero there are clients talaga na, bakit doon sa ganun shop? Ganito lang kamura. Tapos, ang dami niya pa reklamo. Pwede ko sabihin sa kanya, doon na lang po kayo. I mean, ayoko ng gulo, pero i-decline ko in a nice way. Na i-explain ko, pasensya na po kasi ganito po talaga yung costing ko because of blah blah blah. Rather than, doon ka bumili. Try mo sabihin niya sa client. Mura pala doon, doon ka bumili. Tignan ko kung may bumalik pa sa yung client. Tignan ko kung hindi ka i-post sa social media or kung hindi ka mag-trending. Hindi may iwasan yung mga ganong client. May mga client na generous, may mga client na barat. Pero nasa sa inyo yung paano nyo sila i-deal in a professional way. Paano nyo sila i-deal in a nice way. Para lang hindi kayo agrabyado. At the same time, para lang din sila, hindi rin sila agrabyado doon sa service or doon sa product na ibibigay mo sa kanila. Ganon lang po yan. Tayo as bakers, wag tayo masyadong barat in terms of knowledge. If kaya nyo i-explain, if kaya nyo ituro ninyo. Hindi lahat ng tao pareho ng knowledge mo. Hindi lahat ng tao naiintindihan yung naiintindihan mo. So you have to explain everything. Ganito po yung presyo ko kasi po ganito. I-explain ninyo ng maayos as a baker. Si client, sabi nga nila, customers will always be right. Well, sige na nga. I mean, hindi lahat ng oras, pero hindi mo pwedeng patulan. Ganun lang kasimple po yun. Okay? So, I guess that's it. So, again, maraming salamat po. I hope may natutunan kayo kahit paano dito sa simpleng lecture na to. Be kind, always.